Top that. Welcome to our YouTube channel! Ang gagawin namin ay maglilinis dito ng bird cage namin. So, meron po kasi kaming pet na bird. yung alaga namin na lovebirds. Magiging breeder rin kami one day. It's so ready to go! Panoorin nyo ako maglinis ng mga cage ng ibon namin. May pangalan pa sila. Mamaya na lang namin pangalan yun, pero wala pang masyadong pangalan. Dalawa lang meron dun. Dalawa? Oo, yung blue at saka yung ano. Hindi saka green. Si Raven, si Whitey, si Ann, si Rio, si Tweety, tas si Smiley. It's ready to rumble! Buntat siya lang namin yung paglinis ng ng lovebirds namin, ng ibon. Ready? 1, 2, 3! Let's go! Tara guys, samahan nyo ako maglinis ng cage ng ibon. Let's go! At saka pakainin na natin. Harat! So guys, linisan natin yung nagtahian ng mga ibon. Brush lang natin, brush. Yun. Mabot naman yung brush. Pag nalinis natin yung tahian ng mga ng mga ibon, patayin natin sa blend. Tapos babalik natin ulit. Close mo. So guys, ito na po, malinis na. Ayan. Lagyan na natin doon, patuloy natin sa blue. Ito. Inuman ng tubig. Linisin din natin to. Importante sa kanila to. Kasi mayroon naman pupunta na tae-tae. Bawal sa kanila. Guys, nabilis na. Ngayon natin lagyan ng tubig. Ito guys. Kailangan natin tanggalin yung yung maliliit na lakay. Para matanggal yung nagkainan nila dito sa loob. Guys, may nalunok daw yata siya. Yan, malapit na matanggal lahat. So guys, kukunin ko lang yung walis at saka wawalisan ko na tong nagkainan nila na nabalatan at saka yung cabbage. So guys, kukunin ko lang ng walis at saka dustpan.
So guys, tagdahan natin yung pagkain nila. Pang umagaan pa. Ayan. Ayan, dagdagan lang natin. And then, lagay na natin itong nila. Pagkain nila sa loob. Kasi maga silang nagigising. Mga 5:30 gising na sila. Pakakabit-sikan. Ayan. Ilagay na. Ito, lagyan na natin ng tubig. Wala pa yung vitamins silang pang tubig kasi hindi pa nakabili. Kaya tubig-tubig lang muna. Ayan, okay na to. Hindi na nila maubos to. Ayan, lang natin ulit. Yung tubigan nila. Oops. Boom. Okay na. Bukas ulit linisan natin. Yan. Yan ang mga ibon namin. Meron pa dito 3 na sa loob. Ayaw nila lumabas eh. Nandito po kasi kami. Nasa box. Pasok natin doon. Pasok. Tataas na natin guys. 1, 2, 3. Yan guys, tapos na. Tapos na po ang paglilinis ng board. Paglit lang po yun. At so ngayon, tapos na kami po maglinis ng mga cage ng mga ibon namin. At saka maraming salamat po sa nanonood, nag-like, nag-share, at saka nag-subscribe sa amin. Si Boss Jan Lucero. Thank you, thank you! Very much! Thank you rin po sa mga kaklase ko na nanonood at saka nagla-like sa video ko. Sa video namin. Sa vlog namin everyday. Please like, share, and subscribe. 1, 2, 3. Takpan mo na! Let go, you decide if you ever